Arestado ang isang 70 anyos na lola matapos na makumpirmang nagbebenta ng mga sangkap sa paggawa ng dinamita sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay San Roque, Tabaco City umaga nitong Miyerkules, Nobyembre 19. Kinilala ang suspect na si alias Lisa, residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa posisyon niya ang humigit kumulang 12 kilo ng ammonium nitrate, 4 na metrong time fuse at 50 blasting caps. Ang impormasyon lang po ay sa labas naman ng tabako yung mga nakakalap nating impormasyon na talamak yung blast fishing diyan po sa area ng lugar ng Samera, Purapo at yan sa mga karatig isla. Dito lang po manggagaling sa lugar ng sa tabako, then ibibenta po ito sa mga mangingisda labas sa tabako. Ganun po yung kanilang nagiging transaksyon. Naging matagumpay naman ang nasabing operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Albay Maritime Police at Tabaco City Police Station. Batay naman sa ulat, ikinanta ang suspect ng mga dating nadakip sa illegal fishing. Matagal na po ito, halos umabot na ito ng halos kulang-kulang 1 taon na talagang siya under surveillance siya kasi nga matunog na po ito. Matunog na. Of course, doon din naman nagsimula ito sa mga kababayan natin na minsan nahuhuli doon sa illegal fishing. So nakapagbigay sila ng information at maliban dyan na-confirm din ito ng mga ibang ibang mga kababayan na naninirahan doon sa vicinity ng area. Kaya malaki ang pasalamat namin doon sa concerned citizen na nag-tip sa amin na ganito nga involved nga ito si Akalisa doon sa sa illegal selling of ito yung mga raw materials na ginagamit sa paggawa ng bomba. Siniguro naman ng otoridad na nakatutok ang kanilang himpilan sa pagsugpo ng kriminalidad sa lungsod. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Tabaco CPS ang suspect at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9516 o illegal possession of explosives. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.